bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kinulam ko ang asawa ko. Hi, DJ Rocky. Ang bansag sa akin ng mga kaibigan ko. Charmaine na marupok. At dahil doon, yun ang gamitin nating alias ko. Itago mo ko sa pangalang Charmaine. At ito, ang aking secret file. Currently, isa akong manager sa malaking kumpanya. Maayos ang aking trabaho at the age of 36. But then, maaga ako nag-asawa. Sa edad na 17 years old. Nakilala ko ang ama ng aking anak sa isang probinsya sa Visayas. Ako ay taga Maynila. Sa edad kong yon, graduate naman ako ng high school. Masisipag naman ang mga magulang ko. Kahit pa namatay ang ama ko bago ako graduate. Kaya hindi ko na naipagpatuloy ang aking pagkokolehiyo. Pero kahit ganoon, batak ako sa trabaho. Basta may racket, go lang ako. Kaya nang namatay ang ama ko, ay kinuha ako ng tiyahin ko para mamahala sa kanyang negosyo sa probinsya. Ang trabaho ko, naniningil ng upa sa bahay, maggrocery, at kung ano-ano pang mga gawaing bahay. Lahat ng yun, ginagawa ko para magkapera. Sa tagal ko ron, marami akong nakilala. Una na ron si Sheila. Si Sheila ay mabait, pero may maldita. Palaaway. Minsan walang kasundo pero mabait naman siya sa akin. Ipinakilala niya ako sa mga kaibigan niya, na halos karamihan mga lalaki. Dahil doon, nagkakayayaan kami sa mga gala. Umaakyat kami ng bundok. At sa mga adventures na yun, doon ko nakilala si Edward. Gwapo, mestizo, makalaglag panty. Kung ihahawig mo siya sa artista, para siyang si Zoren Legaspi. Merong kutis at ilong ni Richard Gomez. Unang kita namin, hindi naman ako na in love agad sa kanya. Kasi sa gabi ko lang siya nakikita. Sa madaling salita, boses lang niya ang naaalala ko. Pag umaga kasi, may kanya-kanya kaming trabaho.
Kaya sa gabi, doon kami mas madalas nagkikita-kita. At hindi ba bundok yun? Walang mga ilaw. Tanging liwanag lang ng buwan. Kaya hindi ko matukoy ang itsura niya. Bukod pa ron, malabo ang mga mata ko. Ilang linggo kakatambay namin doon. Nanligaw sa akin si Edward. Syempre ako naman, oo agad. Sinagot ko siya. November 3. Pero parang wala lang sa akin yun. Hindi ako kagandahan pero mahilig lang akong sumagot ng mga manliligaw. Tapos, hindi na ako magpapakita o hindi ko na iintindihin. Kasi nga wala pa naman sa isip kong magseryoso o mag-asawa. May boyfriend naman ako sa Manila. Pero hanggang textmate lang naman kami. Itago natin siya sa pangalang Roy. So noong umuwi na ako ng probinsya, hindi na ako nakipag-usap pa kay Roy. Hindi na kami kailanman nagkita pa. So isang araw, inaya ako ni Sheila na umakyat sa bundok. Dahil wala ang tita ko, sumama ako. 3:00 ng hapon. Palubog na ang sikat ng araw. Nakita ko si Edward. Nashock ako. Ang gwapo pala niya. Sabi ko kay Sheila. Habang hinahampas ang braso niya. Tinanong niya ako, sino si Edward? Then, sabi ko, yung pinakilala mo? Di ba sabi ko sa'yo gwapo yan? Sagot niya sa akin. So yun. Gwapo pala talaga ang boyfriend ko. Yung araw na yun, may birthday sa tropa namin. Nagkayayaang mag-inuman. Ayaw kong uminom, DJ Rocky, pero napilitan ako. Birthday daw kasi ng isang tropa, si Johnny. Kailangan mag-celebrate. Pero bago yun, nagbanyo muna ako sa bahay nila Edward. Kasi sa labas kami mag-iinuman. Narinig ko si Edward. At yung isang lalaki na nag-uusap. Tanong sa kanya nung lalaki, girlfriend mo? Sagot ni Edward, oo kuya. Sabi ko sa isip ko, so kuya pala niya. Then sabi ng kuya niya, ako mauuna. Tas sabi ni Edward, wag kuya. Hindi ko alam kung anong tinutukoy nila sa usapan nila pero nabigla ako, kinabahan ako ng ewan. Mga ilang minuto, isip ako ng isip kung ano ba yung narinig ko. Kaya nung iniabot ni Johnny yung shot na para sa akin, kinuha ko agad at ininom. Mga 2 shot yun. Sabay awat ni Edward sa akin na tama na. Sinabihan ng tropa na wag na akong painumin. Inaya ako ni Edward na maglakad-lakad at habang naglalakad tahimik pa rin ako. Pero parang pakiramdam ko may mga sumusunod sa amin. Tinanong ko si Edward, narinig mo ba yun? Tinanong niya ako, alin? Then sabi ko, parang may mga sumusunod sa atin. Then sabi niya, wala yun. Huwag mong pansinin yun. Then sabi ko, sige, basta wag mo akong iiwan ha. Niyakap niya ako at hinalikan. Pero DJ Rocky, at that moment, nararamdaman ko ng hilong-hilo na ako. At parang nawawala na ako sa sarili ko. Makilos yung kamay ko. Yung parang
ito yung klase ng lasing na wala akong control. Never kong na-experience sa ibang pakikipag-inuman ko sa mga kaibigan ko to. Yung halik at yakap na yun, umabot sa may nangyari sa amin ni Edward. Pagkagising, hindi ko na alam talaga. Tanging iyak na lang ang nagawa ko. Then, sinigawan ko si Edward. Bakit niya nagawa yun? Ba't nagkaganon? Takang-taka ko dahil nun lang ako nalasing ng ganun. 2 shot lang bangag na ako. Kinwestiyon ko siya. Siya lang ba talaga? Nasaan yung kuya mo? Sabi niya wag raw ako mag-alala dahil 2 lang kaming nandun. Then sabi ko, paano pag nabuntis ako, kaya mo ba akong panagutan? Oo ang sagot ni Edward. Wala na akong nagawa, DJ Rocky, at nangyari na. Nagtiwala ako sa kanya. Lumipas ang 2 buwan. Nabuo nga ang nangyari sa amin ni Edward. Nabuntis niya ako agad. Then nag-text ako sa kanya na magkita kami. Pumayag naman siya. Sinabi ko sa kanya na buntis ako. Pagkakita namin sa isa't isa, ibang klase yung reaksyon sa mukha niya. May pagkabalisa at mukhang tatakbo sa gulat. Tinanong niya ako kung sa kanya raw ba yun. Nagduda ba siya baka ibang ama? Baka hindi raw siya. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa totoo lang dahil siya lang naman. Siya lang naman yung nakagalaw sa akin. Sa pag-uusap namin yung DJ Rocky, wala akong nagawa sa desisyon niya. Mas pinili niyang hindi panagutan ng bata. Then sa sobrang galit ko, sinabi ko na darating yung araw na luluhod ka sa akin. Ipapakulam kita. Habang umiiyak. Ilang linggong dumaan. Wala kaming communication ni Edward. Dumaan si Johnny sa bahay. Kinumusta ako. Sabi ko, okay lang. Eto, buntis na. Then binalita niya sa akin na may girlfriend daw si Edward. Nagulat ako. Talaga? Tanong ko. At nalaman ko pa, nakahawig ko raw yung babae. Dahil sa curiosity ko, pinuntahan ko nga yung tambayan. Hindi ako nagpakita na nandoon ako. Sumilip lang ako kumbaga. At doon nga nakita ko si Edward. Habang yakap-yakap, yung babae na sinasabi nilang bago niyang girlfriend. Nakatingin lang ako sa kanila sa malayo. Narinig ko na lang si Johnny. Tinapik bigla yung balikat ko. Then sabi, hayaan mo na. Kung ako nakabuntis sa'yo, mamahalin ko ang magiging anak mo. Hindi kita pababayaan. Napakunot noo ko doon sa sinabi ni Johnny sa akin. Pero natawa pa rin ako. Dumating yung 5 buwan ng pagbubuntis ko. Nalaman na ng mga magulang niya ang mga nangyari. Pumunta sila sa bahay para mamanhikan. Dahil kailangan daw na panagutan ng kanilang anak ang bata. Hindi sila mayaman pero humiling sila ng DNA test. Gigil na gigil ako sa sobrang galit kasi pinagmukha pa nila akong puta sa harap ng pamilya ko. So,
Sumang-ayon naman ako. Kahit ganun. Para matapos na. Ang dami ko pang nalaman tungkol kay Edward. 15 years old lang si Edward. Tumigil na siya sa pag-aaral. Walang matinong trabaho. Ay. Ang dami ko pa man ding naranasang paghihirap nung ganong edad. Marunong na ako kumita ng pera. Tapos siya pala mama's boy. So, dahil sa tulong ng pamilya ni Edward, napilitan siya na panagutan ng bata. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko naman hinihiling talaga. Kasi katakot-takot na pangaalipusta pa ang naaabot sa akin ng pamilya niya. Nising ko nga wala silang maiambag sa buhay namin ng anak ko eh. Tapos, kailangan pa namin magsama ni Edward. Pero sige, para sa anak namin, susubukan ko. Sa mga unang araw na magkasama kami, tansyahan. Then one day, nalaman ko na meron siyang ibang babaeng nabuntis bukod sa akin. Hindi ko masikmura. Ako, trabaho ng trabaho. Siya, landi ng landi sa iba. Nagdesisyon ako na makipaghiwalay sa kanya. Kung tutuusin, wala na nga akong maramdamang pagmamahal sa kanya. At sa paghihiwalay namin ni Edward, doon kami naging explorer. Iba't ibang babae ang nabubuntis niya. Nagkakaanak siya ron at bigla na lang niyang iiwanan yung babae. Ako naman, nagkakaroon ng mga barkada, kaibigan at mga bagong kaibigan pa. Tuloy sa pagkayod bilang nanay. Then 2 years after naming maghiwalay, nagkamabutihan kami ni Johnny. Kaibigan ni Edward na kababata. Hindi ko naisip na mangyayari yun dahil si Johnny ay iniwanan ng asawa din. Halos sabay kami na broken hearted ng mga oras na yun. Kaya lang, umabot kami ng 8 taon na hindi ko na kinaya na ako na mismo ang lumayo sa kanya. Bakit? Dahil natuto siyang magbisyo. Nakakatakot yun. Then lumipas pa ang ilang taon, nagkaroon ako uling ng boyfriend. Itago natin siya sa pangalang Manuel. Nalulong naman to sa ipinagbabawal na gamot. Ang dami kong mga katanungan. Ako ba ang dapat sisihin? Pabaya ba ako? Meron ba akong mali? Hindi ko ba nagagampanan yung mga dapat na ginagawa ko? Sub-sub lang naman ako sa trabaho. Bakit ganito ang nangyayari sa buhay ko? Lumipas ang mga taon, ayoko nang mag-boyfriend pa. Kasi ang dami kong tanong sa sarili ko. Ako ba ang may mali? Pabaya ba ako? Hindi ko ba nagagampanan yung mga dapat na ginagawa ko? Sinubsob ko ang sarili ko sa trabaho. Dumaan ang pandemya. Isa ako sa mga maswerteng meron pang trabaho. Esensyal ang kumpanyang pinapasukan ko. Nakaipon, nakakabili lahat ng gusto. Nakakapunta sa kung saan man. Dahil may kakayanan ng boss ko sa lahat. Maraming koneksyon. Then isang araw meron akong kaibigan na halos kapatid ng turing ko sa kanya. Video calls.
ang madalas naming avenue para makipagkwentuhan. Meron akong high blood, hypertension, anxiety, and depression. At sa kanya ko naihinga lahat ng mga pinagdaraanan ko. Yes, DJ Rocky. Yung last na naging partner ko, pag nakadroga siya, mumurahin niya ako. Sasaktan niya ako ng pisikal. Sa kanya ako nagkaroon ng 2 miscarriage. 2 beses rin ako naoperahan ng dahil sa kanya. Minsan umiiyak na lang ako ng biglaan na hindi ko alam ang dahilan. Meron pang ang eksena na tulalang-tulala ako. Tapos kahit binubulsinahan na ako, parang wala akong naririnig. Sinubukan ko ring uminom ng pills para malesen yung pain na nararamdaman ko. Idagdag pa natin yung pandemya. Maraming restrictions sa ibang tao. At yun yung kwento ko sa kaibigan kong to. Itago natin siya sa pangalang Kayla. Then one day tumawag siya sa akin habang naka-duty ako. Sabi niya, "Tol, may kakausap sa'yo." Tinanong ko siya kung sino. Sabi niya mag 3-way call daw siya. Pumayag naman ako. Then merong isang lalaki sa kabilang linya pa. Lasing na lalaki at ang sabi niya, "Hindi na kita iniisip, alam mo ba yun? Hindi kita iniisip. Bakit? Ayaw kitang isipin." Aba, si Edward pala yun. At lasing. Natawa na lang ako. Sabi ko sa maangas na boses, "Ba't mo ko gustong kausapin? Eh hindi naman kita inutusan na isipin ako ha. Anong problema mo? Broken ka ba?" Tas tumawa ako. Galit siya. Sabay-sabi na napanaginipan kita. Bakit ka magpapakamatay? Sa panaginip ko, uminom ka ng pills tapos hindi ka na nagising. So natawa ako. Sabi ko, bakit ko gagawin yun? Lasing ka lang, tulog mo lang yan. Sabay baba ng call. May kung ano sa puso ko, DJ Rocky, na napaisip kung bakit ganun yung nangyari. Ayokong mag-isip kasi alam kong walang kwentang tao yun. Walang kwentang ama, walang kwentang asawa. Eh bakit? Bakit biglang tumawag pa? Bakit kailangan ko pang intindihin? So nagpatuloy ako sa ginagawa ko at hindi ko na inisip pa yung tawag na yun. Kinabukasan, nag-message si Edward sa messenger. Nangumusta. Nagulat ako, DJ Rocky, kasi baka lasing na naman. Nareplyan ko. At ang sabi ko, okay lang ako. Eto, humihinga pa naman. Then sabi niya, "Video call, please." Sabi ko, pag ganun pa nalalaman, manluloko ka na naman. Then sabi niya, seryoso ako. Huwag ka tumawa dyan. Then sabi ko, sige. Go, kung saan ka masaya. Nag-video call siya at sinagot ko. Nasundan ang pag-uusap namin yun. Hanggang sa umabot na ng ilang buwan. Na-lift na ang pandemya. O yung restrictions. Pwede nang gumala. Excited na ako lumabas. Unang gala ako doon sa bahay ng kaibigan kong si Kayla. Masaya ako na parang nakawala sa kulungan. Na muling nasilayan ng mundo. Marami akong naipon. At sumunod nagkita kami ni Edward. Doon na rin kila Kayla. Inuman lahat, gala, swimming. Parang galing abroad. Then naging okay kami ni Edward.
Dinala niya ako sa dating bahay namin. Okay naman hanggang sa isang araw nalaman ko na may girlfriend pala siya. Oo, may girlfriend siya bukod sa akin. At dinadala niya rin yung babae doon sa bahay na yon. May kaya yung babae, may pera. Lahat ng material na bagay, kaya ng babae. Same din sa kung anong naibibigay ko dati. Cellphone, damit, motor, kung ano-ano pa. At para kaming matrona na nag-aagawan sa booking para sa isang lalaki. Away sa social media, lahat-lahat na. Pero mas malakas ang loob ko, DJ Rocky, dahil nasa akin ang panganay na anak. Kaya alam ko ako ang una at wala silang anak. Ang nakakatawa, tikom ang buong pamilya sa tinatago niyang gawain. Walang naglakas loob sa pamilya na magsabi dahil lahat sila nakikinabang sa mga nakukuha niya dun sa babaeng ginagamit niya. Yung istoryang yun, nalaman ko sa isang kaibigan ko na nakatira malapit sa amin. Actually, DJ Rocky, hindi ko siya totally ka-close. Meron talaga akong kaibigan naman niya kaya kami nagkakilala. Yung pagkikita namin hindi rin sadya. Sinabi niya sa akin ang buong katotohanan at siya pala o lahat pala sila na magkakapatid ganun ang gawain. In short, namimera para mabuhay. Sa mga istorya ng pamilya, eto lang ako. Nagrabehan kasi alam nilang lahat yung mga ginagawa nila sa tao para mabuhay sila. Manluloko sila ng kapwa nila. Pasimuno pa ang mga magulang. Marami silang nakuha sa akin, DJ Rocky. Meron din sa ibang kapatid nila na mga pinirahan din. Kaya nung nalaman ko yun, sobrang galit na galit ako. Hindi ako makaramdam ng awa kasi hindi lang ako yung niloko nila. Marami pang iba. At yung ibang naloko nila sa akin pa nagme-message na ganun din daw ang ginawa sa kanila tulad ng akin. Nakakaawa. Nakakaawa ang mga anak niya. Mga anak ni Edward at ganoon din yung anak ko. Pinaasa niya ako uli. At yung anak ko sabik na sabik sa pagmamahal ng ama. Akala namin mabubuo kami ng isang buong pamilya pero hindi pa pala. Nawasak ang mundo ko kasi lahat ng naipon ko ipinarenovate ko na sa dati naming bahay. Nakapundar ng sasakyan. Ay, ubos ako. Naubos ako dahil sa kanya. Lahat ng kapritsyuhan, binigay ko. Nagmukha akong babaeng bakla sa kanya. Tuwang-tuwa pa silang buong pamilya sa katangahan ko. Ayaw ko na sanang sabihin to. Pero umabot ako sa puntong kinulam ko ang asawa ko. Yes, DJ Rocky. Kinulam ko ang asawa ko. Ginagawan ko siya ng ritual. At etong ritual na to ay obsession spell para maging matinong tao ang asawa ko at makapag-isip ng tama, magkaroon ng pangarap sa buhay. Nakakatawang isipin kasi bakit ko pa pinag-aaksayan ng oras na magbago siya. Una sa lahat siya ang tatay ng anak ko. Pangalawa, nakakapagod na magmahal ng iba. Pangatlo, kailangan niya ng taong tutulong sa kanya para maging mabuting tao siya. Ginagawa ko yun hindi lang para sa akin kundi para sa pamilya namin. Alam ko naman na mahal niya ako. Pero minamanipula siya ng pamilya niya kung anong dapat gawin niya. Sa ngayon, 36 years old na ako, patuloy pa rin kami sa pagsasama. Mas maayos at tahimik kami. May mga pagkakataon na pag-uuwi siya sa kanila, nagbabago ang ugali niya kasi nga namamanipula siya ng pamilya niya. Dahil isa siya sa nakapagbibigay noon. Mabenta nga kasi siya lalo na sa bakla at matrona. Pero pag ganun, niriritualan ko na naman siya para maging maayos uli ang takbo ng isip niya. 4 years na kami ngayon. At sa tingin ko, nakabuti naman yung ginawa ko para sa kanya. Salbahe man kung tingnan. Pero alam ko ang lahat ng mga sinabi ko. At paulit-ulit kong sasabihin sa kanya na maging mabuting tao. Dahil hindi lahat kaya niyang paikutin sa palad niya. Sa ngayon, parehas kaming may trabaho. Kung noon ako lang ang nagtatrabaho, ngayon may trabaho na siya. Natuto na rin siyang mag-ipon at marunong na siyang magbigay.
Sa mga nakasubaybay, hindi po tama ang ginawa ko, kaya hindi po ako dapat tularan. Pero kailangan ko magsakripisyo para sa ikaayos ng buhay ng pamilya ko. Lahat ng bagay may karma. Pag makagawa ka ng mabuti at masama, lahat yun may kapalit. Kaya sana magsilbing aral sa mga lalaking tulad ni Edward ang aming kwento na kung hindi mo kayang bumuhay ng bata, huwag kang gagawa ng bata. Hindi pinupulot ang pera, pinaghihirapan to ng mga taong may pangarap. At ikaw na pangarap o na walang pangarap, nanakawin lang. At pagsasamantalahan ang kabutihan ng ibang tao. Matutong tumayo sa sariling mga paa at hindi manggamit at manakit ng puso ng iba para mabuhay ka. At sa mga magulang naman, sana turuan nyo ang mga anak ninyo na maging mabuting tao. Hindi yung kayo pa ang nagtuturo mismo ng mali. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky, at nagpapasalamat ako sa inyo. Muli, ako si Charmaine. At ito, ang aking secret file.